Ang selebrasyon na ito ay para sa mga tao naging bahagi ng buhay ko. And to the people who's been there for me through everything. Umanda ka na pa ako. Paakyat na ng stage, Lilith. Hirap po maging maliit. Eh, babati na lang kay Sir Ramir. Karir pa. Maliit lang po ako. Pero dahil sa mga natutunan ko sa isang Ramir Engano, lumaki po ang mga hakbang na yun. Kaya naabot ko yung mga pangarap ko. Yung makita lang po namin na malakas kayo, healthy at nakangiti. Yung maramdaman po namin yung pagmamahal at aruga nyo. Sapat na po yun. Sobra-sobra na po yun. Malapit nang matapos si Lilith. Pero wala pa rin nangyayari. It's time. Sasabihin ka na yung announcement ko. Ramir, I think it's best na patapusin muna natin si Lilith sa mga sinasabi niya. Oh, a guest called me. Nawawala sila papunta dito sa venue. I have to take their call. But Han, I don't want to miss your announcement. I'll be back. Excuse me. Happy birthday po, Sir Ramir. Sana po sa mga susunod niyo pang birthday, magpatuloy kayong gabay at inspirasyon sa lahat. Gaya ng kung paano kayo naging gabay at inspirasyon sa akin. Pako, ano ba? Sumagot ka! Patricia, anong nangyayari? Patapos na magsalita si Lilith, ah. I know. Oh, Naiinip na nga rin ako, pero kanina ko pa tinatawagan si Paco, hindi sumasagot. ngayon na nga ba yung sinasabi ko eh. Patricia, nangangamoy palpak yung plano mo. Attorney Alon? Attorney, have you seen Attorney Alon? No. I was totally into the led speech. I didn't even notice Attorney Allen left. He was just here kanina. Paco, ngayon na. Gabi. Lilith! Lilith! Lilith, gising! Anak ko yan! Diyos ko, anak, buksan mo mga mata mo. Lilith! Lilith, gumising ka! Lilith! Anak! Lilith! Ate Sek! Lilith! Trix, kanina pa kita hinahanap. Why? What happened? Bumagsak yung chandelier. Muntik na mabagsakan si Lilith. What? Is she okay?
Sumipat ka na. Ngayon na. Sige na. Huwag mo na akong tarantahin. Umalis ka na. Siguraduhin mo walang makakalata sa'yo. Oo na, ako nang bahala dito. Sige na. Anak, nandito lang kami. Lilet, gumising ka! Anak! Excuse Anak, nandito lang kami. I'm so sorry she protected you. Lilet! Anak, gumising ka, anak! My God! Lilet! This is terrible! Bakit nila hinayaan magkaroon ng ganitong aksidente? Ate Lilet, please open your eyes. Ate Lilet! Ano pa hinihintay natin? Dalhin natin siya sa ospital! Tulungan niyo kami! Tumawag kayo ng ambulansya! Kailangan niya madala sa ospital! Lilet! Hindi na ako makakapagantay sa ambulance. I'm taking Lilet to the hospital now. No, that's bad! It's dangerous! Let's wait for the ambulance, please! Sana matuluyan ka ng biik ka. Hindi ako papayag na makaligtas ka pa. May nakonta ka na ng medic. Sabayan na natin. Wala pa. Lilet? Anak? Lilet? Anak? Tay, ano ba nangyari? Diyos ko, anak, salamat. Nagkamalay ka na. Anak, huwag ka muna gagalaw. Kamusta ang pakiramdam mo, ha? Medyo okay lang po, Tinang. Baka naglakad lang po ako kasi naupog yung ulo ko. Salamat sa Diyos. Emong! Anton, may malay na si Lilet! Ha? Oo! Ay, naku, salamat sa Diyos. Grabe ang kaba ko din. Mas lalo naman ako. Ano bang klase to? Ginastos ng todo tapos magkakaroon mga ganyang aksidente. Aksidente nga ba talaga? Hindi tinamaan ng ano eh. Loko to ah. May pakiramdam ako hindi aksidente ito nangyari. Bakit? May pakiramdam ako itong waiter nito may kagagawan. Huy! Kuya, Emong, saan punta? Ano ka ba hinihintay mo? Sundan mo! Namumuro ka na talaga sa kapalpakan. Bilis! Sigurado ka ba na maayos ang katawan mo? Hindi biro ang ganitong aksidente. Baka anak, kailangan natin makita ka ng doktor para masiguro natin na walang malaking pinsala sa katawan mo. Tama si Tinang Sas mo. We can't take any chances, lalo na pag head injury. Pagdating ng ambulansya, dumiretso tayo ospital. Oo nga, Lilet. We need to be certain about the extent of the injury. Ate Lilet, we're here for you. We're never leaving your side. Salamat po sa inyo, ha. Pero, okay na po ako. Hindi ko na kailangan magpa-ospital. Maayos naman na po yung pakiramdam ko, eh. Medyo may masakit lang po. Dala lang siguro ng pagkakabagsak ko. Tungkol ho dun sa pagbagsak ng chandelier. Kailangan po yata ng proper investigation kung bakit nangyari. We need to consider the potential cause. Was there any malfunction or negligence involved? This could very well be a negligence case. If they failed to check for a possible faulty rigging, then they will be liable for damages. We need to rule out every possibility. Let's just focus on Lilet now. That's the priority. Everything else can wait. Don't worry, we've already covered all the initial legal steps. I've already called the police, and they're on their way. Wala tayong palalampasin na kahit anong detalye dito.
Okay ka lang ba? Uy! Uy! Kuya Teka! Tado ka. Kala mo matatakasan mo kami, ha? Ito ba yun, Kuya Emong? Boy, mahinig ka. Mga batang rekto to, kaya hindi ka uubra sa amin, boy. Teka. Ikaw ba yung nakita namin kanina? Oo, ako nga ho. Nasaan yung dalawang tools? Yung tools na ano, pinasok mo dyan sa loob ng tray? Ano, tools? Anong tools? Ha? Huwag mo may paandaran ng mga acting-acting mong ganyan. Ilabas mo yung tools. Kailangan pa mag-workshop, ha? Hindi! Sigurado ako nilagay mo dito yung tools, eh. Ilabas mo yung tools. Dito? Hindi, dito. Baka dito. Kapkapin mo. Saan yung tools mo? Hindi ko ho alam ang sinasabi ninyo. Tiga-catering ho ako. Sige na ho, marami pa po akong trabaho. Sigurado ka ba ron, Kuya? Oo, parang siya. Parang mamalik mata ka lang. Alam mo, maganda pa niyang bumalik na tayo doon kila Lilit. Baka nag-aalala na sila. Check na rin natin sila. Ang tagal mo. Huwag ka na magtanong. Palpak ka na naman. Umalis na tayo. Baka mahuli pa tayo dito. Natingnan na namin yung pinangyarihan ng aksidente. Wala po kami nakitang kaduda-duda. Sigurado ka ba, anak, na wala kang nakita na kahit na sino o ano na may kahina-hinalang kilos bago umaksak yung chandelier? Wala po talaga eh. Hindi mo ba naramdaman na may ingay o kung anumang habang nagsasalita ka sa stage? Nakafocus po kasi ako dun sa sinasabi ko. Sa tatay ko kay Mr. Ingano. Mga sir, kanina po, may nakita akong waiter na kahina-hinala yung kilos. Ayun, kaya hinabol ko. Nung nasa kote ko na, tinanong ko, kasama rin siya dun sa catering. At baka naman everything is just an accident talaga. Nothing more, nothing less. Paano ka naman nakakasiguro, Patricia? Pero ho ba kayo nakita or alam kaya hindi niyo sinasabi sa amin? Kasama ako sa nag-asikaso ng event. Everything was in perfect order. If this was truly an accident, then shouldn't the blame fall at the event organizer or the venue? I thought you had everything in order, Patricia. Yes, Ramir. Siniguro kong maayos ang lahat. Kaya hindi ko alam kung bakit ito nangyari. To be fair, I don't think this was something anyone could have anticipated. I mean, totoo, kasama si Mrs. Ingano sa preparation ng event, pero hindi niya naman kontrolado lahat ng detalye ng sitwasyon, di ba? Kaya, Mr. Ingano, I think you're right. Dapat managot dito yung mismo nag-set up ng event o baka equipment malfunction lang yung nangyari. Kasi di ba, base sa investigasyon kanina, wala namang nakitang kasuspe-suspecha. So, klaro na yung mechanism yung nag-fail, aksidente yung nangyari. I'll admit, Ramir's right to an extent. I should have been more vigilant with the details. Hindi ko na nabantayan yung negligence ng setup crew. Bilang isa ho kayo sa tumutok sa event at sa staff, wala ho ba kayong napansin na kahina-hinala, Mrs. Ingano? Wala naman. I would have reported it right away if I had. Shouldn't I? Nasaan ho kayo nung mangyari yung aksidente? I got a call from a guest. Nawawala. She needed directions. Mahina yung signal dun sa table namin. So I had to look for a better reception. Tapos, nakita ko na lang na bumagsak yung chandelier. Nakita mo bumagsak yung chandelier? How did you see it? Kasi malapit ako dun sa nangyari, yung aksidente. What? Malapit ka? Bakit, Trixie? Bakit parang may gusto kong sabihin?
Trixie, bakit hindi ka makasagot? Trixie, may gusto ka bang sabihin? Nag-restroom po kasi ako noon, so I didn't really see anything. Nung paglabas ko, nagkahagulo na. Ate Lilet, I feel so terrible. I wasn't there nung muntikan ka nang masaktan. If I should stayed sa table, maybe wala nangyaring ganito. Hindi mo naman alam na mangyayari yun eh. Hindi ka dapat mag-guilty. Your Ate Lilet is right, Trixie. We should be grateful. She wasn't seriously hurt. Babe, kanina ka pa tahimik. What's bothering you? Nung makita ko kasi si Lilet na munti ka ng pabagsakan ng chandelier, parang my heart almost stopped. Babe, natural lang naman yun. Kahit ano pang nangyari, kapatid mo pa rin siya. Okay lang naman na civil kami, na hindi kami close, at hindi kami palaging nagkikita, pero I wouldn't wish anything terrible sa kanya. Sana talaga, babe, aksidente lang yun, no? What do you mean? Kasi, babe, mga abogado tayo. We deal with people's lives. We create powerful enemies. Tingnan mo yung nangyari kay Matty. All it takes is just one case, one wrong client, for someone to want revenge. But babe, let's not jump to conclusions. Kasi nangyayari naman talaga yung aksidente, Hera. Yung pagbagsak ng chandelier, pwedeng nagkaroon lang ng equipment malfunction. O di kaya aberya sa setup. Maybe. Pero babe, we both know that we create enemies sa courtroom. I just pray that nothing else comes out of this. You know? Na sana wala talagang may nagtangkang masama kay Lilet. We are treading dangerous waters as lawyers. And that's the reality that we can't ignore. Patricia, sumagot ka. We need to talk. Now. Renan, tama na. Baka magsuspetsya yung mga tao sa sabuatan niyo ni Patricia if you try to call her now. Hindi mo kontrolado ang nangyari, okay? Yan na nga ang problema, Sabrina eh. She pulled me into this mess without giving me control over every last detail. Ang pinakayoko sa lahat, Sabrina, reckless planning. Paano kung malaman ng mga investigador na hindi pala aksidente yung nangyari? Oy, di ba sabi naman ng mga polis, walang anything suspicious sa venue? You honestly think they're gonna buy that? Nagsisimula pa lang sila mag-imbestiga. Small mistake. Single detail overlooked. They're gonna see through the whole thing. Hindi mangyayari yun, Renan.
that Patricia is liable for this whole thing. And if she thinks I'm gonna go down with her because of her incompetence, hindi ako papayag. Naglagan na. Kung naglagan. Anak, sigurado ka bang okay ka na? Pwede naman kita samahan sa ospital para lang masiguro na wala kang injury. Okay na po ako, Tay. Pinotektahan naman po ako ni Kurt eh. Basta ha, pag may bakang maramdaman, tawagan mo ako agad ha. Opo. Yun na po akong problemahin pa. Dapat nga masaya kayo ngayon, di ba? Ayun na nga eh. Dapat nga masaya ka po dahil sa surprise ko sa'yo. Pero hindi ka nagawa. Dapat nung simula pa lang ginawa ko na. Ano po ba yung surprise na yun, Tay? Tay. Gusto sanang pakilala kita sa lahat bilang anak ko. Proud ako sa'yo. Di naman po importante yun eh. Diba nga sabi ko po sa inyo, wala kayong kailangan gawin para mapasaya ako. Masaya na po ako na ligtas kayo. Masaya na po ako na hindi kayong na-aksidente kanina sa stage. Sana ako. Wala naman pong nangyaring masama sa akin, di ba? Okay na po yun. Kasi hindi po ako mapapakali kung kayong na-aksidente kanina. Huwag niyo na po akong problemahin, ha? Tandaan niyo po, kapag iningatan at inalagaan niyo yung sarili niyo, parang prinotektahan niyo na din po ako. Magpapa-imbestiga pa rin ako. Hindi ako matatahimik hanggat di ako nakakasiguro na aksidente yung nangyari. We need to stop this. Na hanggang dito na lang yung pagiging magkapatid natin. Hindi ko maintindihan. I think it's best na dumistansya muna tayo sa isa't isa. You said you didn't see what happened. Kasi hindi ko naman talaga nakita eh. Hindi mo talaga makikita kung ano yung nangyari kay Ate Lilet because you were so busy talking to someone. Talking to? Attorney Alon. Magkasama kayo ni Attorney Alon nung nangyari yung accident na yun. Lilet, siya si Lydia Soriano. Nagkasakit daw yung anak niya dahil sa pinapasukan nitong eskwelahan. Magandang araw po, Attorney Matias. Magandang araw din po.